Welcome back muli sa ating channel. Hello mga master at mga lodi. Shout out at pasasalamat. Sa nagbigay ng 20 peso sa Gcash. Sa mga nais pong mag-donate. Ang Gcash number natin ay inyo pong masumpungan sa description ng profile channel natin. Salamat po regards and God bless to all. Kabanata 261 hanggang 270. Ang tugatog ng buhay. Kabanata 261. Sa sandaling ito, sina Beatrice at Claire ay papunta sa lugar ng kanyang lolo, binamaneho ang BMW M8 na ibinigay kay Dorothy ni Alex. Ang lolo ni Beatrice ay si Aiden Bardo. Mayroon siyang dalawang anak na babae, si Claire ang nakatatanda. Habang ang nakababata ay ng Adriana Bardo. Mas snob si Adriana kaysa kay Claire, palagi niyang sinusubukang ikumpara si Claire sa bawat aspeto pula nang mawala ang asawa ni Claire na si Henry Asex pagkatapos ng biyahe kasama ang kanyang sekretarya, ininsulto at minamaliit siya ni Adriana sa tuwing magkikita sila. Higit sa lahat si Adriana ay may isang anak na babae na isang taon na mas bata kay Dorothy, palagi siyang nagpapakita sa kanya sa harap ni Claire. Sa gayong mga kalagayan, natural na hindi maibalik ni Claire ang kanyang sirasirang sasakyan. Bahay, isang BMW M8 lang na nagkakahalaga ng dalawang milyong dolyar ang makapagpapakita ng kanyang kakisigan at karangyon. Kapag dumating ang oras maaari niyang balikan ang kanyang kapatid upang mabawi ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Nay, nakahanap ng bagong boyfriend si Sis. Si Beatrice na nakaupo sa passenger seat ay biglang nagsabi mukhang sa wakas ay dumating na siya at tumigil sa pagkapit sa una na si Alex. Lumingon sa kanya si Claire. Paano mo nalaman? Sagot ni Beatrice sa company group chat ni Sis, I've been lurking in there. Ngayon ay pinag-uusapan ng lahat ang tungkol sa kanyang bagong kasintahan. Nagmamaneho siya ng limitadong edisyong Lamborghini. Morn, alam mo ba kung magkano ang halaga nito? Hindi bababa sa 15 milyong dolyar. Ano? Isang kotse na nagkakahalaga ng 15 milyong dolyar. Nagulat na bulalas ni Claire dahil hindi pa siya nakakita ng ganoon kamahal na sasakyan sa buong buhay niya. Saan? Saan? Ipinakita ni Beatrice kay Claire ang kanyang telepono. Itong dito tingnan mo. Hindi ba't napakahusay? Tuwang tuwa itong tinitigan ni Claire na kumikinang ang mga mata. Gayunpaman pagkatapos madulas ang kanyang mga kamay, hindi niya sinasadyang napatakbo ang sasakyan sa isang rehas na may malakas na kalabog. Parehong nagulat ang magina sa kanilang kaibuturan. Nagmamadali silang bumaba ng sasakyan at tiningnan ang kalagayan nito. Nalaglag ang bumper ng sasakyan, nasira rin ang kanang lampara. Walang magawa, umiyak si Beatrice nang walang luha. Ma'am, anong gagawin natin ngayon? Hindi ko dapat ipinakita sa iyo kung alam kung mangyayari ito. Kung hihintayin natin ang mga pulis na harapin ito, baka mawalan tayo ng hapunan sa pagdiriwang ng kaarawan ni Lolo. Sabi ni Claire, bakit natin tatawagan ang mga pulis dahil sa sirang BMW? Hindi rin namin alam kung saan nakuha ng pao ng iyon si Alex. Sino ang nagmamalasakit kung ito ay nasira? Ang iyong kapatid na babae ay nakasakay na ngayon ng isang Lamborghini, bakit kailangan natin itong mapahamak na BMW? Sumagot si Beatrice, salamat sa Diyos wala kaming nasagasaan. Mangyaring magmaneho ng mas ligtas, inay. Tumango si Claire. Ito ang lahat ng basura kasalanan ni Rockefeller. Bakit binigyan pa niya kami ng ganoong ay? Eh? Mahinang sasakyan. Lahat ng tao ay nagmamaneho na ngayon ng mga automated na sasakyan, hindi mga luma at lumang kotse na tulad nito. Sa wakas ay narating na nila ang kanilang destinasyon, ang lugar ni Aiden. Maraming mga sasakyan ang nakaparada sa labas ng pasukan, mayroon pang ang isang nakasisilaw na pula. Ferrari, Maraming tao ang nakapalibot sa Ferrari at pinagchichismisan ito sa pagkamangha at inggit ang ilan ay masigasig na nakikipagchat. Sa unang tingin, napansin agad ni Claire si Adriana at ang kanyang pamilya na nakatayo doon. Ang asawa ni Adriana, si Taylor Bellamy at ang kanyang anak na babae si Sharpay Bellamy ay nakatayo sa tabi niya. Sa tabi ni Sharpay ay isang lalaking nakasot na tila medyo intimate sa kanya. Sila ay malamang na nakikipag-date. Sis, sa wakas nandito ka na. Akala ko hindi ka pupunta sa ika na put-anim na kaarawan ni tatay. Pagdiriwang, nagpakita ka talaga sa isang sirang kotse. O tingnan mo, nahulog din ang bumper. Napakahirap ba ng iyong pamilya na wala kang pera para ayusin ito? Mabilis na lumapit si Adriana kay Claire pagkaparada niya ng kanyang sasakyan. Nang makita ang sirang BMW, halos hindi niya mahawakan. Sa kanyang pagtawa, sabi ni Claire na may madilim na ekspresyon. Pera para ayusin. Literal na nabangga ko lang ito habang papunta dito. Buksan mo ang iyong mga mata at tumingin ng malinaw, ito ay isang marangyang kotse na nagkakahalaga ng dalawang milyong dolyar. Wala akong pakialam kung sira ito at tinatamad pa rin akong dumaan sa mga bagay sa insurance. Karamihan ay mawawalan ako ng ilang daang libong dolyar, ngunit, kinukuha ng kaarawan ni tatay ang cake. Hahaha, anong joke? Ang isang sirang kotse na tulad nito ay nagkakahalaga ng dalawang milyong dolyar. Mas katulad ng mga scrap galing sa junkyard. Just drop the act na. Sino ang hindi nakakaalam na ang iyong pamilya ay mapapaalis sa Asexas? Nakangiti si Adrian na sabay turo sa Ferrari. Tingnan mong mabuti ito. Ngayon na, isang tunay na marangyang kotse. Isang Ferrari, nakakita ka na ba ng isa? Igit pa rito, ito ang aking. Kotse ng manugang, ito ay nagkakahalaga ng limang milyong dolyar. Gusto mo bang kumuha ng litrato nito? Kabanata 262. Nagulat si Claire. Matapos tingnan ang Ferrari at sakabamaling sa kanyang sirang kotse siya. Ay agad na nawala ng pagsasalita na para bang nakakain lang siya ng surot at nakatanggap ng kritikal na tama. Nang limampung libong pinsala, gayon paman hindi niya maiwasang sampain si Alex ng palihim. Tigit sa lahat hindi ito ang katapusan nito. Dinala ni Sharpe ang kanyang kasintahan upang ipakita. Tita, pinsan, ipapakilala kita. Boyfriend ko, si Edison Hood. Isa siyang executive ng Yowl Group na may tao ng sweldo ng... 5 milyong dolyar, ang kotseng ito ay pag-aari ng aking kasintahan. O tama, bakit hindi? Ang pinsan na si Dorothy at ang kanyang walang kwenta ay iniingatan, ibig sabihin, asawa pa rito. Habang binanggit niya ang salitang, walang kwenta, isang mapang asar na ekspresyon ang bumungad sa kanya. Ok ha, sabi ni Beatrice, nagtatrabaho pa rin si C sa kumpanya niya kaya medyo mahuhuli siya. Tumanggo si Adriana, hindi ba niya alam kung anong araw ngayon? Paano kaya ang isang hamak na empleyado? Parang mas busy siya kaysa sa manugang ko sa executive position. Ang mahihirap yata palagi, kumilos na mayabang at suplado. At saka, I bet masyado kang nahihiya na dalhin iyon. Walang kwentang manugang mo na nabubuhay lang sa mga babae. Tinanong ni Edison, ano ang tungkol sa pamumuhay sa mga kababaihan? Kumalaklak si Sharpay habang sinasabi, nako, pinsan ko 'yan, na sa buhay. Of babae. Hindi siya kumikita kahit isang sentimo sa buong buhay niya pero humihingi lang siya ng pera sa pinsan ko. Bawat buwan, ang pagpapakasal sa isang asawang tulad niya ay karaniwang pagpapalaki ng isang lalaki anak. Dagdag ni Adriana, nako kasuklam-suklam ang mga paghahambing. Pareho silang manugang, ngunit paano magiging napakalaki ng kanilang pagkakaiba? Ang kanilang pag-uusap ay nakaakit ng isang maliit na tao. Ang ilan ay mga kapitbahay ni Aiden, ang ilan ay mga bisitang dumating upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Sa pakikinig sa kanilang pag-uusap, ang mga nalilitong tingin ay nakatoon kay Claire. Dahil sa galit, patuloy na kumikibot ang mga talukap ni Claire habang naramdaman niya ang matinding paghihirap niya. Kahihiyan. Dahil kay Alex. So, she immediately said, sino ba nagsabi na he's my son-in-law? Ang walang kwentang piraso ng she asteris P. Rockefeller na iyon ay matagal ko nang pinaalis. Dorothy, iniwalayan siya. Ang aking mahal na Dorothy ay CEO na ngayon ng isang subsidiary na kumpanya na nagmamalasakit kong executive ka. Ang kanyang kasalukuyang kasintahan ay mahusay din siya ay nagmamaneho ng isang bagay na tinatawag na Lamborghini. Mom, ito ay Lamborghini. Itinama naman siya ni Beatrice na nakatayo sa isang tabi. Oo, oh, oo, oh, isang Lamborghini. Ito ay isang limitadong edisyon din nagkakahalaga ito ng 15 milyong dolyar sa iyo. Alam. Mukhang na high spirit na naman si Claire habang tinuturo ang pulang Ferrari at Sabi, ano ang napakaganda sa 5 milyong dolyar na Ferrari na iyon? Darating sila dito, Lamborghini mamaya, it will be an eye-opener for you guys. Adriana pursed her lips as she said, totoo ba talaga? Sigurado ka bang hindi ka lang? Bluff and G, paano ko hindi malalaman kung hiwalay na si Dorothy? Bakit namin ipahayag ang ganoong bagay sa lahat? Pero, her divorce means that she's going to remarry. Paano siya makakahanap ng mabait? Pula sa muling pag-aasawa, ingat baka paglaruan ng partner niya ang nararamdaman niya. M, paano kung ikakasal na siya ulit? Ang aking anak na babae ay dalaga pa siya ay hindi pa. Natulog sa kanya kahit na pagkatapos ng kasal. Siya ay karaniwang hindi nagalaw. Hindi tulad ng isang tao siya. Hindi nagpalit ng boyfriend gaya ng pagpapalit ng damit. Namutla si Sharpay sa sinabi niya. Sa katunayan, marami siyang na na lalaki na talo pa siya ang kanyang pagkabirhen sa kanyang unang pag-ibig. Maya-maya lang dahanda ang huminto ang isang kulat at usong Lamborghini sa harap nila. Inayla ni Beatrice ang manggas ni Claire. Nay, ito ang Lamborghini. Andito na sis. Nagliwanag ang mga mata ni Claire at nagmamadaling bumulalas. Tingnan mo, manugang ko iyan. Nagmamaneho siya eh. Lamborghini na nagkakahalaga ng 15 milyong dolyar. Ang mga Ferrari ay mga larwang sasakyan lamang kumpara sa ito aking gulat ng mga tao nang makita ang marangyang sasakyan ito ay talagang isang Lamborghini Si Adriana naman ang natahimik this time round Ang bunting na pinto ng sasakyan nagbukas tuwang-tuwa si Claire habang nagmamadaling makilala ang kanyang bagong manugang Gayunpaman pagkatapos makita bumaba si Alex sa sasakyan napatili siya na parang tinamaan ng kidlat Bakit ka nandito Nasaan ang aking bagong manugang Kabanata 263. Anong bagong manugang Ma, anong kalokohan ang sinasabi mo? Pumabali ng sasakyan si Dorothy na nakasuot ng business attire. Sharpe, sino? Nakadamit ng kaakit-akit ay hindi maihahambing sa kanyang napakagandang kagandahan at kakisigan. Na instant, kahit na ang kanyang kasintahang si Edison ay tumitig kay Dorothy na puno ng matinding pagsamba. At inggit. Tuwang-tuwa na inisip ni Claire na sa wakas ay itinapon na ni Dorothy si Alex at natagpuan ang kanyang sarili na mayaman. Manugang, kaya pa man nang makita si Alex na kilalang-kilala niya si Claire ay labis. Nabigo. Dorothy, wala bang mayamang tagapagmana na samando sa iyo sa isang Lamborghini? Paano ito lumingon? Magiging basura dito. Galit na bulalas ni Claire. Anong mayamang tagapagmana? Si Alex ang samando sa akin. Inay, may asawa na ako, mangyaring huwag magsabi ng ganyan. Kalokohan, sabi ni Dorothy habang nakatitig kay Beatrice. Alam niyang idinagdag si Beatrice sa office group chat. Kaya lang siya lang ang nakakaalam nito. Maya maya lang ay lumapit sa kanila si Adriana na nakangiti. Naku, si Alex Rockefeller talaga. Hindi mo man lang sinabi na naghiwalay na sila. Bakit bigla silang bumalik? magkasama, saan napunta ang tunay na mayamang tagapagmana? Ang down and out na taunan ay mas. Masahol pa sa isang. Common folk, mukhang kailangan mo lang siyang tiisin. Gamit iyon, hinawakan niya ang Lamborghini. Isang 15 million dollar luxurious car. Pwede. Afford mo pa ba ito? Malamang nirentahan mo to, di ba? Bakit ka pa nag-aartista? Eh, may point pa bang kumagat ng higit sa kayamong mong muyain? Natigilan si Dorothy. Sino ang nakipag-divorce? Hindi ko ginawa. Sagot ni Sharpay pero sinabi lang sa amin iyon ng nanay mo. Sa sandaling iyon kapwa hindi napigilan ni na Dorothy at Alex ang pakiramdam na wala silang magawa. Nang pananalita, gayon paman nagtanong si Claire, Dorothy, saan nang galing ang Lamborghini na ito? maring ito ay, eh, na ngayon mo lang binili pagkatapos kumita ng malaki ang kumpanya mo. Sinubukan niyang balikan si Adriana kahit minsan. Umiling si Dorothy, hindi, hiniram ito ni Alex sa isang kaibigan. Ha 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 ha, tumawa si Adriana, akala ko talaga yumama na kayo. Ok tulad ng lahat ng ito ay isang malaking bluff lamang. Oo, sigurado, ang kotse ay kamanghamanghang, ngunit hindi ito sa iyo. Ano ang mabuting may dudulot nito sa iyo? Mas gugustuhin kong sumakay sa Ferrari ng aking manugang kaysa sa hiniram. Kotse, dagdag ni Taylor. Nagulat din ako, tumalabas na kasinungalingan lang think na kumilos ka. Parang totoo, napakawalang kwenta, matapos insultuhan ng kanyang kapatid na babae at bayaw, malinaw na bigo si Claire. At inis, itinaas niya ang kanyang kamay sa mukha ni Alex habang sumigaw, basura ka. Ikaw, walang kwentang basura, sino ang nagimbita sa iyo dito? Sino ang nagsabi sa iyo na humiram ng kotse? Sa tingin mo ba talaga? Karapat dapat kang magmeneho ng Lamborghini. Maaari mo bang bayaran ang mga gastusin kung gagawin mo? Sirain ito. Magwala ka. Magwala ka ngayon din. Bahagyang tumalikod si Alex at umiwas sa kanyang sampal. Gayunpaman si Claire ay gumamit ng labis na puwersa dahilan upang siya ay halos madulas at mahulog. Tulad ng nakuha niya, sa sobrang galit ay tinanggal niya ang isang heels niya at ibinato ng malakas kay Alex. Nag-aalala si Alex na baka matamaan si Dorothy na nasa likuran niya. Kaya naman siya, nagpa siya na hindi umiwas at kinuha ang tama. Galit na sabi ni Dorothy, Nay, ano pong nangyayari sa inyo? Paano kung hiniram ni Alex ang kotse? Hindi mo pa ba sapat na napahiya ang sarili mo? Sigaw naman ni Claire, nahihiya lang ako dahil sa walang kwentang basurang ito. Tignan mo, boyfriend ni Sharpay, at ngayon tingnan mo siya. Siya ay hindi mas mahusay kaysa sa aso sa tabi ng kalsada. Nagdilim ang ekspresyon ni Alex nang malapit na siyang pumutok. Biglang lumabas ang isang matandang lalaki. Anong meron sa kaguluhan? Hindi ka ba napahiya? Sapat na ang sarili mo. Nandito ka ba para ipagdiwang ang kaarawan ko o para asarin ako? Ang lalaki ay si Aiden Bardo. Sa sandaling iyon hindi nang ahas si Claire na magsalita pa. Sinalubong siya ni Dorothy at Beatrice ganun din ang ginawa ni Alex. Gayon paman hindi ginawa ng matanda. Sumulyap pa sa kanya, sa kabaligtaran, mainit niyang tinanggap si Edison ang kay Sharpay. Kasintahan, masyadong halata ang kaibahan ng kanyang ugali. Kumapit si Dorothy sa braso ni Alex, inaaliw siya. Pagkatapos ng palihim na halik sa kanya, sa kalang napigilan ni Alex ang galit at pinakalma ang sarili. Sa parehong oras, sina Brittany, Waltz at Maya ay papunta sa kaarawan ni Aiden. Bangkot din. Kabanata 264. Sa loob ng Bardow Manor, may humigit kumulang apat na po hanggang limampung tao sa kabuoan ng mga kamag-anak ni Aiden. At ang kanyang mga alagad. Ilang malalaking mesa ang inilagay sa bulwagan. Oras na para magbigay ng mga regalo. Pinag-isipang mabuti ni Dorothy ang isang regalo na ibibigay ni Alex kay Aiden, ito ay isang inkstone. Na nagkakahalaga ng sampu-sampung libong dolyar. Nabustuhan ng matanda ang calligraphy kaya naisip niya na gusto niya ito. Ibigay mo sa kanya ang inkstone na ito mamaya at sabihin mong regalo ito mula sa ating dalawa. Dorothy, paalala sa kanya sa malambing na boses. Hindi na kailangan niyon, naghanda na rin ako ng mga regalo na sabi ni Alex. Sa harap nila, ang unang nagbigay ng regalo kay Aiden ay ang nakatatandang anak na babae, si Claire. Tatay, mayroon akong jade scepter sa iyo. Nais ko sa iyo ang magandang kapalaran at kalusugan sa mga darating na taon. Sumunod ay sina Adriana at Taylor, binigyan nila siya ng gintong estatwa ni Buddha. Pagkatapos sumunod ang mga alagad ni Aiden at iniharap ang kanilang mga regalo kay Aiden. Natahimik si Alex sa katutuhan ng bubuksan na agad ni Aiden ang mga regalo niya. Tinanggap ang mga ito, anuman ang mga reg along nakabalot sa mga kahon. Nakita niya si Alex. Ang ekspresyon ay naging malungkot habang ang ilan sa kanyang mga disipulo ay naghandog ng mga regalo na hindi katulad. Grand gaya ng iba, habang hila-hila si Edison masigasig na sumugod si Sharpe para iharap din ang kanyang regalo. Lolo, regalo ito ni Edison. Isa itong sikat na painting na tinatawag na The Landscape ni Jane Pacelli noong ikalabintatlong siglo. Ito ang tunay na pakikitungo, alam mo ba? Tingnan mo, Lolo, ano, ang landscape ni Jane Pacelli. Gaya ng inaasahan, nagningning ang mga mata ni Aiden sa narinig. Kanyang mga salita, nagulat din ang ilan sa kanyang mga alagad. Kung tutuusin, si Jin Park Eli talaga ang pinaka sikat na artista noong ikalabintatlong siglo. Kasama ang tatlo pang sikat na artista, sila, tinutukoy bilang sikat na apat. Ang kanyang orihinal na mga gawa ay hindi mabibili ng salapi. Kanina lang, isa, ng kanyang orihinal na mga gawa ay na-auction sa halagang 80 milyong dolyar sa Port City. Kahit na ang The Landscape ay hindi kasing mahal ng painting na iyon, ito ay dapat pa rin. Mahal, nang marinig ito ni Alex ay nagsalubong ang mga kilay. Nagpresente din siya ng The Landscape. Masyadong nagkataon niyon. Pagkatapos ay dapat kong ipakita ang akin. 2. Isip ni Alex. Sa kanilang pag-uusap nagsimulang magpuri ng malakas ang isa sa mga alagad ni Aiden. Ito ang totoo. Bill, ito talaga. Kahangahanga ang wedge along ito, dapat ay nagkakahalaga ito ng hindi bababa sa 10-10 milyong dolyar. Nakangiting sabi ni Aiden kay Edison, you're so considerate, Edison. Ngunit ang pagpipinta na ito ay, hindi mabibili, hindi ako nangangahas na kunin ito, dapat mong itago ito para sa iyong sarili. Umiti si Edison at sumagot, Lolo, ang mga bayani ay nararapat sa makapangyarihang mga espada samantalang pino. Ang mga iskolar ay nararapat sa mga sikat na kwadro na gawa. Tunay na pinong iskolar ka, Lolo, makatarungan. Tingnan mo kung gaano karaming mga alagad ang mayroon ka. Kung pananatilihin ko ang the landscape, sana lang. Pabawan ang halaga nito, gayon paman tiyak na katugma ito para sa iyo. Haha, ang galing ng speech. Mr. Bardo, sa ganyang apo, ano pa ba? Inihingi mo. Dahil token of appreciation niya ito sa iyo, tanggapin mo na lang, Mr. Bardo. Panipi. Um, well, okay. I'll be keep it safe for Edison then. Ito ay magiging iyo pa rin. Pag pa ako, haha. Pagkatapos ay kumuha si Edison ng isang siglong gulang na ginseng na sinasabing nagkakahalaga ito ng milyon-milyong dolyar. Siya noon. Nagpatuloy na hilingin kay Aiden ang mabuting kalusugan sa mga darating na taon. Gayunpaman, sa mga kakayahan ni Alex ngayon, natukoy niya ang anumang halamang gamot sa isang singhut lamang. Ang siglong bulang na ginseng ay isang peking. Isa lang itong garden ginseng na pinatuyo at inihurnong para gawin itong parang isang siglong bulang na ginseng. Ang ganitong ginseng ay magagamit sa ilang mga merkado sa hilagang bahagi, ang presyo nito ay pantay. Mas mura kaysa sa carrots. Kaya naman, hindi na napigilan ni... Alex ang pagtawa nang makita niya ito. Nauwi sa pagpapakawala ng bahagyang tawa. Ang pagtawa na ito ay hindi gaanong problema ngunit agad itong napansin ni Sharpay. tumapit ito sa kanya at sinabing, Oh, anong tinatawanan mo, ang walang kwenta ko. Pinsan, ano ang plano mong ibigay kay Lolo sa kanyang karawan? Oh, kaya mo namang magmeneho eh. Lamborghini na nagkakahalaga ng 15 milyong dolyar, may karapatan ka talagang pagtawanan kami. Pagkatapos ay ipakita sa amin kung anong regalo ang inihanda mo. Nasa loob ba ng bag na ito ang regalo? With that, inagaw niya ito sa kanya. Sa sandaling binuksan ng pagpipinta, lahat ay nagulat. Kabanata 265. Ito, ito rin ba ang landscape? Bakit parang pareho ito sa iba? Posible ba na mayroong dalawang kopya ng The Landscape sa mundong ito? Sharpe, gulat na bulalas. Tumapit si Adriana para tingnan at nagmamadaling sinabi, bakit kailangan mo pa? Tanong nito, malinaw, ito ay dapat na isang peking. Bakit pa may dalawang magkaparehong painting ni A? Sikat na artista sa mundo. Kahit na ang mga idiots ay maaaring malaman iyon. Sumagot si Alex, akin ang original na kopya. Sarcastic na tumawa si Taylor. Sa iyo ang orihinal. So, sinasabi mo ba yung may? Ang manugang na ipinakita ay peke. Bakit hindi mo tingnan ang sarili mo sa salamin, ha? Sa tingin mo ba ay kayang-kaya mong ipakita ang orihinal na kopya ng The Landscape? Hindi mo kaya, kahit na bumili ng isang maliit na piraso nito kahit na gamitin mo ang lahat ng baon na ang asexes. Ibinigay sa iyo, tumango si Edison. Nakuha ko ang akin mula sa auction ng isang kaibigan na may panloob na nakatakdang presyo na higit pa. Kaysa 10 milyong dolyar, tinatanong kita saan galing ang sa iyo. Panipi, sagot ni Alex, ibinigay ito sa akin ng isang kaibigan. Hahaha, tumawa si Adriana, anong biro, hindi mo ba talaga tiningnan ang salamin? Oo naman, ikaw ang dating makapangyarihang batang Panginoon ng Rockefeller at lahat. Mapapahiya ka, ngunit tingnan mo ngayon ang iyong ama ay nagtaksil sa ating bansa ang iyong ina ay kalahating patay at ikaw, Alex Rockefeller ay walang iba kundi isang daga sa kalye. Kung hindi dahil sa ang pagkabukas palad ni Asex na hayaan kang manatili, hindi ka makakakain ng basura sa tabing daan. At sinabi mo na may nagbigay sa iyo ng pagpipinta na ito, ngunit nagkakahalaga ito ng higit sa sampu. Milyong dolyar, anong uri ng idiot ang magbibigay nito sa iyo? Naging matalim at malamig ang mga mata ni Alex, napakalaki ng kanyang aura. Mag-ingat ka sa bibig mo. Walang sino man. Makakainsulto sa pamilya ko. Puno ng pagkadismaya ang mukha ni Adriana. So what kung insultuhan ko sila? Sasampalin mo ba ako? Halika, suntukin mo ako dito, twerp ka. Sa sumunod na segundo, lumapit din sina Taylor, Sharpay at Edison, nakatayo sa harap. Alex. Bakas sa mukha nilang lahat ang pang-aalipusta at pangungot siya. Nagmamadaling lumapit si Dorothy para pigilan si Alex. Nag-aalala siya na baka si Alex. Talagang sinaktan si Adriana dahil sa galit lumalala ang sitwasyon. Galit na galit si Aiden habang sinabi niya, Claire, ingatan mo ang iyong manugang. Pagkatapos noon ay naglakad na rin siya papunta sa kanila at tiningnan ang the landscape na meron si Alex. Inihanda para sa kanya, agad siyang nagpakita ng mapang asar na tingin habang sinasabi, Dior. Pagpintay ang pekeng ng peke, ihambing mo lang ito sa orihinal na kopya, ang sa iyo ay hindi pantay. Salied with the stamp at may mga burn marks din dito. Ito ay dapat na, nasira kapag sinusubukan mong kopyahin ito, tama ba? Ito ay hindi lamang pekeng, ngunit isang mababang loob. Pali, umisi si Sharpe. How dare you try to compete against my husband's original copy by? Naglalabas ng napakababang kamalian. Joke ka talaga. Isang sardonic na tawa ang pinakawala ni Alex. Sa katunayan, ang kanyang kopya ay walang selyo. Ito ay dahil sa sunog noong nakaraan. Ipinapasa, nawasak sana ito kung may hindi nagligtas gayon paman. Pagkatapos ng sunog, nasunog ang lugar na may selyo kaya parang sirana. Sa kabila noon, ito ay tunay na orihinal na kopya. Gayon paman, tanging ang mga tunay na collector at mahilig sa antek ang makakaalam tungkol sa gayong kasaysayan. Alex, nalaman lang ito kay Waltz. Samantala, sumugod naman si Claire at hinayla si Alex sa gilid. Galit siyang sumigaw, maligo ka. Basura ka. Hindi mo pa ba ako pinahiya? Anong uri ng kasuklam-suklam na piraso ng she asterisk Ito ba? How dare you claim it to be original artwork ni Jin Pop Ellie? Sa tingin mo ba talaga? Lahat ay tanga. Magwala ka lang. Pagkatapos ay inagaw niya ang painting at pinunit ito sa dalawang bahagi. Inihagis pa niya ito sa lupa at tinapakan ito ng dalawang beses. Ang puso ni Alex ay lumubog, hindi niya maiwasang makaramdam ng labis na kawalan. Kung malalaman ni Jin Park Eli na ang kanyang orihinal na likhang sining ay nasira sa ganoong paraan, siya. Hindi kailanman magpahinga sa kapayapaan. Pinaikit ni Dorothy ang kanyang mga mata habang sinasabi na paano mo ito na punit? Ito ay isang pagpipinta pa rin. Hindi alintana. Kalatang naisip ni Dorothy na din ang painting gayon paman. Ang pagpunit nito sa harap ay sobrang nakakahiya si Alex. Sagot ni Sharpay, bakit hindi niya ito punitin? Gusto mo bang itago ito sa scam? Iba, kinuha niya ang isa pang regalo sa bag. Pagkatapos buksan nito, sinabi niya, O aking Diyos, anong problema mo? How dare you give Grandpa a white flower on his 66th? Karawan, Ka ano ang ibig sabihin nito? Nalante na rin. Sinusubukan mo bang isumpa ang akin? Lolo, Nagsisi na si Alex sa pagsali sa birthday banquet. Mas gusto niyang manatili sa bahay at kumain ng hapunan kasama ang kanyang ina. Kabanata 266. Nawala ng lakas si Alex nang sabihin niyang ito ay isang snow lotus. How? Oh, snow lotus ba talaga ito? Sinabi ng isa sa mga disipulo, ito ay talagang isang snow lotus ngunit mukhang kakaiba. May nagdagdag, nakita ko na ito sa Amazon, nag-order ang asawa ko para sa sarili niya. Inanap agad ito ni Sharpay sa Amazon. Sa sumunod na segundo, tumawa siya. Ako, naisip na ito ay isang bagay na mabuti sa oras na ito. Ang snow lotus dito ay nagkakahalaga lamang ng 23.8 dolyares ito. May kasama ring libreng pagpapadala. Kung marunong kang magmeneho ng Lamborghini, bakit mo ito niregalo? Piraso ng she asterisky. E. Kahit isang aso ay hindi gusto ito. Agad niyang itinapon ang snow lotus na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar sa ibabaw. Lupa, galit na itinaas ni Claire ang kanyang binti at tinapakan ito ng ilang beses at tinapakan ito ng pira-piraso. Habang nakaturo kay Alex, sumigaw siya, talo ka. Pinabayaan mong talunan. Tapos ka na ba? Nagpapakatanga pa? Isa ka ba talaga sa mga as -exes? Hindi mo kailanman ginagawa. Ano mang bagay sa iyong buhay, ang maaari mo lang gawin ay makakuha ng mga she-asterisk city item na tulad nito. Hanggang kailan mo balak? Sa pagkapit sa Dorothy ko, ikaw ay isang tagadala lamang ng masamang kapalaran, hindi mo ba alam iyon? Hindi ko kaya, kahit na natumingin sa iyo, bakit hindi ka nalang magpakamatay? Ihulog lang ang patay kasama, kasama ang maldita mong ina. Divorce na, bilasin mo at hiwalayan mo ang anak ko. Basura tulad mo, hindi ka karapat-dapat sa aking Dorothy. Patuloy siyang sumisigaw habang tinutulak ang dibdib ni Alex at tinutulak siya ng malakas. Beat by beat, siya. Gusto niyang humakbang palabas ng pinto. Gustong hilahin ni Dorothy ang kanyang ina pabalik pinigilan siya ni Beatrice. Ang natitirang mga bardo na nakatayo sa isang tabi ay malamig na pinanood ang eksena na parang sila. Ay nanonood ng isang nakakatuwang pagtatawanan. Malamig na umiti si Sharpay na nakakapit kay Edison habang. Nakatitig kay Claire at Alex. Lumingon siya kay Dorothy na mapula ang mukha. Siya ay lubos na nasisiyahan sa. Ang kinalabasan na ito na parang nag-e-enjoy siya sa isang cool na popsicle sa isang mainit na hunyo. Alam niya na hindi siya maihahambing kay Dorothy sa maraming aspeto. Noong una, hindi siya tugma para kay Dorothy sa pag-aaral. Tapos hindi siya kalaban ni Dorothy sa hitsura at katawan. Mabuti, ngayon hindi na niya kayang makipagkompetensya kay Dorothy sa posisyon sa trabaho. Gayon paman, sa pagtingin kay Dorothy ngayon, naramdaman ni Sharpay na siya ay naging isang tunay na biro. Naisip ni Sharpay na ang pinakamahalagang bagay sa buhay ng isang babae ay hindi katalinuhan. O kagandahan, ngunit ang kakayahang pumili ng isang mabuting asawa. Kung ang isang tao ay maaaring magpakasal sa isang mabuting asawa, mabubuhay siya ng maligaya. Sa kabaligtaran, kung ang isa sa anumang paraan ay nagpakasal sa isang she asterisktricity. Asawa, ang buhay niya ay mauuwi sa impyerno. Labis na galit si Claire dahil hindi pa siya napahiya ng ganito sa kanyang buhay. Siya, isinisisi ang lahat ng ito kay Alex kaya gusto niya itong insultuhan sa lahat ng paraan na magagawa niya ngayon. Doon lang niya napagtanto na may sumulpat na babae sa likuran ni Alex. Ang ekspresyon ng babaeng ito ay napakalamig ngunit masama nang lilisik sa kanya. Isang kapritsyo ang sumagi kay Claire nang maramdaman niyang parang pamilyar ang babae. Pagkatapos lamang ng maikling, sandali ng pag-iisip sa wakas ay nakilala niya ang babae habang iniisip niya, siya. Hindi ba, ang natalo na ina ni Alex si Brittany Rockefeller? Hindi pa ba siya nakahiga sa kama ng ospital? Kalahating patay. May nakikita na ba ako ngayon? Sa sumunod na sandali, isang malakas na sampal ang dam sa maselang mukha ni Claire. Smack! Malakas at malinaw ang sampal. Agad na bumungad sa mukha ni Claire ang pulang marka ng sampal. Umalangaw-ngaw ang boses ni Brittany sa mga bulwagan. Claire Asex, ganito ba ang pakikitungo mo sa anak ko? Kabanata 267. Inawakan ni Claire ang gilid ng mukha niyang nasampal habang nanlalaki ang mga mata kawalang paniwala, naisip niya si Brittany, si Brittany talaga. Nagising na talaga siya, kanyang koma. Nagulat din si Alex. Nay, ikaw, bakit kayo nandito? Nakita niyang nasa likod din ni Brittany si na Waltz at Maya. Sa sandaling iyon, alam iyon ni Alex. Kaguluhan ay malapit ng mangyari. Lalo siyang nag-aalala na mangyari ang ganoong sitwasyon. Kaya hindi niya sinabi kay Claire na nagising na ang kanyang ina. Para sa kapakanan ni Dorothy, handa siyang tiisin ang hindi makatuwiran at baliw na pag-uugali ni Claire. Para mas mahirapan siya, gayon paman hindi kailanman tatalikuran si Brittany at tiisin ang ugali niya. Ganoon din ang naramdaman ni Dorothy, ngunit mapatla ang mukha, nanginginig ang mga labi. Siya ay tungkol sa, kimetean sa gulat, nabigla rin si Beatrice na nakanganga ang bibig. Samantala, ang pamilya Bardo at ang iba pang mga bisita ay nagulat kagad sa kanila. Nakakita ng ganoong eksena, ngunit ang kanilang mga ekspresyon ay naging nasa sabik pagkaraan ng ilang sandali. Lalo na, Adriana at ang kanyang pamilya, halos gusto nilang magsaya ng malakas. Pumalik si Claire sa realidad at likas na nagtanong, Brittany, paano ka nakaligtas? Hindi ka ba halos mamatay? Ang malamig na titig ni Brittany ay kasing talas ng sibat. Claire asex, syempre gusto mo ako. Mamatay ka para patuloy mong ay bully ang anak ko ng ganito ha? isinusumpa mo pa kaming dalawa ng anak ko. Mamatay, bakit hindi ka nalang magpakamatay? Patuloy ni Brittany, hindi ako naniwala sa mga chismis tungkol sa iyo noong una. Pero ngayon, nakita ko na, sa aking sariling mga mata, ito ay mas masahol pa kaysa sa narinig ko. Karapat dapat ka bang maging A. Dianan, kagad na binitawan, ni Dorothy ang mga kamay ni Beatrice at sumugod. Inawakan niya si Claire, pabalik habang nilainggan niya si Brittany at sinabing, Nay, pakiusap, huminahon ka. Itinaas ni Brittany ang kanyang braso at sinampal si Dorothy sa kanyang mukha. Magwala ka, Dorothy as ex. Naalala mo pa ba yung sinabi ko noon nung binigyan kita ng permiso na magpakasal? Sa Rockefellers, sabi ko sa'yo alagaan mo ang anak ko. Ganito ba ang pag-aalaga mo? Siya, dagdag pa niya, how dare you let your mom scold my son all she wants calling him a loser. At hinahayaan pa siyang magpaalipin para sa pamilya mo bilang yaya. Kahit na naging kayo, married for 10 months, he's still a virgin kahit ngayon din for God's sake. Pinaligtad mo ang akin. Anak sa pinakamalaking katatawanan sa California, hahatulan ka para sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Isang bahagyang ngiti ang sumilay sa mukha ni Waltz. Napaluha naman si Dorothy habang tinatakpan ng mga kamay ang mukha. Pinigilan ni Alex si Brittany. Ma, ano pong ginagawa niyo? Ano ang kinalaman nito? Dorothy, halika, itigil na ang kaguluhang ito. Dapat kahit papaano ay bigyan natin ng mukha si Aiden. Ngayon ng kanyang 66th birthday celebration. Alis na lang tayo. Kung tutuusin kilala si Brittany bilang still woman. Nag-aalala si Alex na kung mananatili ito. Up, hindi ito magiging maganda. Baka kailangan na niyang hiwalayan si Dorothy. Gayon pa man paano others si Brittany at ang mga as exes. Sinabi ni Brittany, umalis ka, huwag mo akong subukang pigilan. Anak ka ni William at anak ko rin. Hinding hindi kami papayag ng tatay mo na mabuli ka ng ganito. Ikaw ang pinakamahalagang bagay sa amin sa mundo, hindi ka namin ipagpapalit. Mga bituin sa langit, gayon paman sa mga mata ng mga taong ito, ikaw ay walang iba kundi si Asteristi sa tingin nila. Basura ka, kung alam ng tatay mo na pinasama mo ang sarili mo para lang dito. Babae, sisipain niya ang kanyang kabaong para bugbugin ka. Habang nagsasalita si Brittany, nanlalaki ang mga mata niya. Namula, Pagkatapos ng lahat, ito ang kanyang pinakamamahal na anak. Matapos masampal sa harap ng madla ay itinuro ni Claire na galit na galit si Brittany. At sumigaw, you hot-headed be speak how dare you slap me and even my daughter. Ano ang nagpapalagay sa iyo na magagawa mo iyon? Nawala ka na ba sa mental mula sa pagiging half-dead? Sa loob ng kalahating taon? Sino ka sa tingin mo? Sa tingin mo, si William Rockefeller pa rin ang dakilang tao siya dati. Dagdag pa niya, ang asawa mo ay isang corrupted traitor lang na umabuso sa batas at nakipagsabuatan. Kasama ang mga kalaban, isa lang siyang daga sa kaliya na kinasusuklamin ng lahat. At ikaw, kung hindi dahil sa, sa amin ang as excess na nagpopondo sa iyong mga bayarin sa ospital bawat buwan, sa tingin mo ba ay mabubuhay ka hanggang? Ngayon, matagal ka nang namatay, lumapit si Beatrice para tulungan din ang kanyang ina. Tama, brute kang babae, ikaw talaga, hindi makatwiran. Anong iniisip mong masasample mo ang nanay ko? Sa sandaling iyon sa wakas ay dumating ang mga bardo upang ipaglaban sila. Pagkatapos ng lahat si Claire ay bahagi pa rin ng mga bardo. Tayo na siya ay binubuli ng isang tagalabas kung dapat silang tumayo at manood lahat ay magchichismisan at papunahin sila sa likod. Kanilang likod. Habang malamig na nakangiti, tinitigan ni Brittany ang karamihan at sinabing, gusto mong makaganti. Tayo, tama, fine, I want to settle the account with you too. Kabanata 268 Nanay, gustong pigilan ni Alex si Brittany ngunit pinigilan siya ni Waltz. Senior, madam na, ang pagpipigil ng galit sa loob ng mahabang panahon kung hindi mo hahayaang ilabas ito, maaari itong lumala sa kanya. Kalusugan at baka magkasakit siya. Talagang lumampas sa linya ang iyong biyanan. Kung tayo, uwag mo siyang turoan ng leksyon ngayon mas. Lalo kang magdurusa sa hinaharap. Umiti ng mapait si Alex. Nag-aalala ako na wala na akong hinaharap pagkatapos nito. Napangiti si Waltz habang sinabi niya, hindi mangyayari iyon. Sa kaibuturan ng kanyang puso, malinaw niyang hinihiling na sana ay walang ganoong kinabukasan si Alex. Ang aking anak na lalaki ay nagpapaalipin sa iyong pamilya bilang isang yaya, maaari siyang magkaroon ng isang. Sweldo ng 10,000 dolyar bawat buwan tama ba? May kabuo ang 10 buwan paano? Marami na ba talaga siyang kinuha sa iyo? Hindi ba yon ang nararapat sa kanya? Malamig na sabi ni Brittany. Hindi mahalaga kung magkano ang kinuha niya pera pa rin iyon ng mga aseks. Sige, pera mo yan. Ano ang tungkol dito? Noong ikakasal si Alex, ako. Nagbigay sa iyo ng isang regalo sa kasal na 20 milyong dolyar at hindi ko isinama ang halaga ng ang alahas. Ngunit hindi mo itinuring ang aking anak bilang iyong manugang kaya hindi ka dapat bumalik. Yung pera sa akin. Dahil dito parehong nabigla si na Dorothy at Beatrice dahil wala silang ideya na ito talaga. Nangyari, tanong ni Dorothy, Nay, ikaw talagang humingi ka ng isang regalo sa kasal na 20 milyon. Dollar, sigaw ni Claire, so what if I did? Putal na karehistro na kayong dalawa para sa kasal, bakit? Dapat ko bang ibalik ang pera? tanong muli si Dorothy, ano ang nangyari sa pera noon? Si Claire, natila tila medyo naiinis, ay nabalisa na nagsabi, ipinagpalit ko sila sa futures at nawala lahat. Ang pera, M, it must be because it's dirty money kaya ako natalo. Bakit paggagawin? Luji ako sa lahat ng binili ko. Nang marinig ito, maiyak na si Dorothy sa sobrang galit. Nagulat din ang mga bisita. Kung tutuusin, hindi ito maliit na halaga kundi 20 milyon. Dolyar, Karamihan sa mga tao ay hindi maaaring kumita ng ganoong halaga sa kanilang kabuoan. Kabang buhay, ito ay isang bihirang tanawin kapag ang isang tao ay may lakas ng loob na sabihin ng kanyang mga paniniwala. Nanawala niya ang lahat ng pera sa ganoong dahilan. Malamig na tawa ni Brittany. Kung ito ay talagang maruming pera, ang mga opisyal ay dumating na. Kung piskihin ito noong nakaraan, paano kanila binitawan ng ganoon kadali? Fine, whatever, bente. Million dollars are nothing to me, wala akong pakialam kung wala na sila. Ngunit huwag kang maglakas loob. Subukan mong mga tuwiran sa akin gamit ang sukli ng aking anak na daan-daang libong dolyares. Dagdag pa niya, di ba sinabi mo lang na gusto mong makakuha ng anak mo at ng anak ko? Kiwala yan. Siyempre, sumasang-ayon ako dyan. Dahil sa gulat na mutla ang mukha ni Alex. Mom, ayoko. Gayon pa man pumalakpak si Claire habang bumulalas, sumasang-ayon din ako, dapat silang maghiwalay ng edad. Kanina, bakit ko hahayaan ang pauna na ito na manatili pa sa aking lugar? Tumingon si Brittany kay Alex at sinabing, noon, sinabi ko sa iyo na ayaw kong magpakasal ka. Dorothy, in my mind, I'd prefer Maya to be my daughter-in-law, or Waltz, I'm satisfied. Kasama din siya, agad na nagdilim ang ekspresyon ni Dorothy. Tanong ni Alex, nay, ano pong kasalanan ang ginawa ni Dorothy? Sumagot si Brittany, hindi niya ginawa, ang mali ay mayroon siyang hindi makatuwiran, sakam at snob na ina. Narealize ko na yon noon pa. Ang kasal ay hindi lamang sa pagitan ng dalawa. Sa inyo, dalawang pamilya din ang kinasasangkutan nito. Anak, sa tingin mo magiging masaya ka kung ang kanyang ina at hindi ka gusto ng iba niyang miyembro ng pamilya. Makinig ka sa akin, makipaghiwalay ka. Gagawin ni nanay. Aprobahan mo ang kasal mo kung ikakasal ka kay Maya o Waltz. Namula ang mukha ni Maya, may nahihiyang tingin sa mga mata niya. Napangiti naman si Waltz, habang sinabi niya, Madam, Nanay, na ang itatawag ko sayo simula ngayon. I don't mind being a concubine, pwedeng maging. Asawa niya si Maya, tapos ninitian niya si Alex. Buti sayo, hobby, Sa wakas matutulog na kami sa iisang kama. Ngayong gabi, sa sandaling ito, si Dorothy ay durog na parang tinamaan ng kidlat. Labas, kayong lahat, lumabas na kayo. Kaming mga bardo ay hindi ka tinatanggap. Galit na galit si Aiden. Launch pasulong na may isang stick. Walang kahirap-hirap na hinawakan ni Waltz ang stick gamit ang kanyang balingkinitang kamay. Pagkatapos sa banayad lamang na pagkakahawak, ang patpat -pat na kasing kapal ng braso ay nagkapira-piraso. Napangiti si Waltz habang sinabi niya, matanda, matanda ka na at dapat mong panatilihin ang iyong init ng ulo. Control kung hindi, ito ay makakasama sa iyong kalusugan. Ang lahat ay hindi kapanipani walang nabigla na nakanganga ang kanilang bibig. Samantala ang kasintahan ni Sharpay si Edison ay nakilala sa wakas si Waltz. Ang kanyang mga mata ay agad na lumawak at napuno ng takot. Kabanata 268 P. Princess Floor Matapos tingnan ng malinaw si Waltz muntik nang mahulog si Edison sa lupa sa pagkabigla, hindi niya inaasahan na ang dakilang Princess Floor ng Thousand Miles Conglomerate. Dadaan sa lugar na ito at sasali sa saya. Igit sa lahat sinabi niya talaga iyon. Gusto niyang maging concubine para sa walang kwentang manugang ni Claire. Dibanggitin ang pagiging lihay timo ng bagay kung ang isang tulad niya ay maaaring magkaroon ng prinsesa Flor. Para personal na magpakita para lang sa kanya talagang walang kwentang paulunan ang lalaking ito. Claire, siguradong baliw si Asex at ang buong pamilya Bardo. Sa isip niya habang mabilis na kumuha ng ilan. Umatras natatakot na baka mapansin siya ni Princessa Floor. Gayunpaman si Sharpe na nakakapit pa rin sa kanya, ay nagtanong ng may pagtataka, Honey, anong sinabi mo? Sino si Princess Floor? Napatalon si Edison sa gulat gusto niyang patayin si Sharpe doon at pagkatapos. Dahil sa pagiging muwang niya, nakita pa niyang tila sumulyap si Walt sa direksyon nila. Dali-dali niyang kinaladkad. Sharpe at umatras sa likod ng karamihan habang ipinaliwanag niya, wala akong sinabi. Dapat ay mali ang iyong narinig. Ang babaeng iyon ay mukhang medyo malakas, bumalik tayo ng ilang hakbang, ito ay paging mas ligtas sa ganitong paraan. He dared not tell anything to Sharpay, or else this dumb woman will start screaming. Nang malakas, pagdating ng panahon, hindi ba talaga sila mapapansin ni Princesa Flor? However, Sharpay said with a nonchalant expression, nadurad lang siya ng stick, ganon. Lahat, at saka, medyo naagnas na ang patpat na iyon, ano ang malaking bagay tungkol doon? Natahimik si Edison sa sinabi niya. Lahat ng tao sa pamilya Bardo. Talagang nagkaroon ng maluwag na tornilyo. Nagpa siya si Edison na itapon si Sharpay sa lalong madaling panahon. Tapos na ang birthday celebration. Nakipagdate lang siya dito para masaya. Sa sandaling ito, mahina sinabi ni Brittany kung gayon mayroon tayong deal Claire as ex. Magsampa sila. Divorce bukas. Sagot ni Claire, sige, so be it. Alex Rockefeller, sa tingin mo ba ikaw pa rin ang lahat? Makapangyarihang Rockefeller mula sampung buwan na ang nakalipas. Kung huwag mong kalimutan na isa ka lang. Inabando ng bata na pinalaya sa Rockefellers. Ito ay isang pagpapala para sa iyo. Hindi gutom. Pagkatapos ng diborsyo, ibibigay ko ang kamay ni Dorothy sa tunay na tagapagmana. Rockefeller Group, Spark Rockefeller. Dumating siya para humingi ng basbas sa akin noon paman. Napabuntong hininga si Brittany, Spark Rockefeller. Hindi magtatagal hanggang sa kanyang pagbagsak. Claire Asex, ako, sinasabi sa iyo dito ngayon. Maaaring minamaliit mo kaming dalawa ngayon ngunit sisiguraduhin kung ikaw. Kainin ang iyong mga salita pagkatapos ng bukas. Alex, alis na tayo. Tinitigan ni Alex si Dorothy na may pag-aalalang ekspresyon. Gayon paman, hindi niya ito magawang kausapin. Privado sa ngayon. Sa huli, kinaladkad siya ni na at Brittany palabas ng Bardo Manor. Pagkaalis nila, nagngangalit si Claire at parang baliw. Ano ba? Ano sa? Ang F asterisk si, sino siya sa tingin niya? Kainin ang aking mga salita, isa lang siyang Loki na balo, A. Eh. Half dead B asterisk tick, nakakagising lang. Sa tingin ba niya ay eh, siya pa rin ang steel woman? Mas masahol pa siya sa isang pulubi sa lansangan. Dagdag pa niya, divorce. Makipag-divorce ka bukas. Spark mula sa Rockefeller Group ay, mas mabuti kaysa sa walang kwentang piraso ng she asterisk P na iyon. Si Dorothy, na walang tigil na humihikbi, ay sumigaw, Nay, itigil mo na ito. Naramdaman na lang niya na tuluyan na siyang napahiya kasama ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Naiiwang blangko ang kanyang isip. Mahihirapan lang siya sa chismis ng lahat kung gagawin niya. Manatili pa doon kaya tumakbo na lang siya palabas ng mansyon. Sis, nag-aalala si Beatrice sa kapatid at nagmamadaling hinabol siya. Sa pagtapak ng kanyang mga paa, sinabi ni Claire, M, malamang na nagkaroon siya ng concussion para magkagusto sa isang palunan. Tulad niya, lumapit ang ilan sa mga bisita para pakalmayan siya. Pagkatapos ng ilang salita, si Claire ay tuwang-tuwa muli ng bamaling siya sa lahat at sinabing, hindi ako galit pero masaya ako. Ako, sa wakas na alis din ang walang kwentang talunan na yan. May sasabihin ako sa inyo, Spark Rockefeller ng... Tumating ang Rockefeller Group sa aming lugar ilang araw na ang nakakaraan para lang ipaalala sa amin na siya. Gustong pakasalan si Dorothy, kung hindi dahil sa basurang iyon, ang aming Dorothy ay sa wakas. Maging isang tunay na asawa ng Rockefeller. Napangisi si Sharpay. Tita, so you're saying that you want cousin Dorothy to marry? Ang magkapatid na Rockefeller. Sok sok, nakakatawang feeling yan, di ba? Biglang nagdilim ang ekspresyon ni Claire. Kabanata 270. Noon lang isang matandang nakasuot ng tradisyonal na pananamit ang pumasok sa mansyon habang nakangiti. May hawak na dalawang bote ng alak. Koy Bardo, nandito ang matandang kaibigan mo para makita ka. Tingnan mo na lang ang dinala ko sa iyo, ito na. Tatlumpong taong gulang na Dal de Tony Port. Nang marinig ang boses ng matanda agad na lumapit si Aiden sa kanya habang nagsusuot ng A. Maliwanag ng ngiti, Lawrence, hindi mo ba sinabi na ang Archaeological Society ay magkakaroon ng A? Meeting ngayon. Bakit ka nagmamadali dito? Ang matandang ito ay si Christopher Lawrence nagtuturo siya noon ng history sa dati. Paaralan bilang Aiden. Gayon paman ang matandang ito ay sumali sa Archaeological Society ng Maglaon ngayon. Nagkaroon siya ng ibang posisyon bilang opisyal sa industriya ng arkeolohiya. Natural, Aiden. Tuwang-tuwa siyang makita siya. Napangiti si Christopher habang sinabi niya, dumating ako kaagad pagkatapos ng pulong. Noon lang sumulyap siya sa lupa at napansin ang the landscape noon. Tinadyakan ni Claire, bagamat bahagi lang ng painting ang nakikita niya, nagawa niya. Kilalanin ito. Nagulat si Christopher bigla, matapos ilagay ang alak sa lupa siya. Inuha ang painting. Bardo, ito eh, hindi ba ito, ang landscape? Lumubog ang kanyang puso sa hindi mapakali. Habang tinitignan niya ang painting, mas lalo siyang nagalit. Tumingin. Umiti si Aidan at sinabing, Oh Lawrence, tingnan mo na lang kung gaano kakapanik sa isang peke. Pagpipinta ng The Landscape, ito ay isang kamalian lamang na ibinigay ng isang taoonan. Ikaw ay isang arkeologo para sa alang-alang sa Diyos. Tingnan mo na lang yung lugar na may selyo na sunog na. Sila rin, clumsy at hindi man lang makuha ang selyo ng tama, malinaw na ito ang pinakapeke sa mga peke Tinatawag mo itong peke, nanlaki ang mga mata ni Christopher sa galit maging ang. Kanyang balbas ay nakatayo, pataas. Si Claire, na nagmamadaling lumapit ay itinuro ang painting at sinabing, Mr. Lawrence, syempre ito, ay peke, regalo ito ng aking walang kwentang manugang. No wait, from my ex-son-in-law. How dare. May iniharap siyang peking painting sa tatay ko. Kaya naman pinunit ko ito at tinapakan. Dalawang beses sa harap niya para lang hindi ito magamit para manloko ng iba. Pinagpira-piraso mo at tinapakan mo pa ito ng dalawang beses. Napangiwi sa matinding galit, sinampal ni Christopher sa mukha si Claire. Natigilan si Claire. Ginoo, Lawrence, bakit mo ako sinampal? Nadoraj ang puso ni Christopher. Tanga ka, ikaw ay ganap na idiot. Nasira mo eh. Ganda ng art piece. Sino ang nagsabi sa iyo na ito ay isang peking? Ito ang orihinal na kopya ng The Landscape ni Jean Pockelly. Isa ito sa kanyang hindi mabibili na mga gawa na naipasana. It's priceless, naririnig mo ba ako? How? How dare you tear it apart? Ikaw ay hahatulon. Sa habang panahon, nagsimulang tumulo ang mga luha sa mukha ni Christopher. Para sa isang arkeologo, wala nang iba pa. Masakit kaysa makita ang isang walang katumbas na kayamanan na sinisira ng mga tanga. Naninikip ang dibdib ng lahat sa gulat at naisip kung ito ang tunay na kopya ng da. Landscape paano ang ipinakita ni Edison? Kumunat ang noo ni Aiden at sinabing, Lawrence, sigurado ka bang ito ang orihinal na kopya? Sagot ni Christopher, of course, there's no doubt about it. Sa tingin mo ba ito ay isang peking? Dahil sa nasunog na lugar na ito, I guess isa ka rin tanga. Iyon ay dahil mayroon ang pagpipinta. Nakaranas ng sunog ng ito ay naipasa. Kinailangan ng matinding pagsisikap upang mailigtas ang pagpipinta noon, hindi ko inaasahan na masisira ito ng iyong anak. Agad na inagaw ni Adrian na ang drawing na binigay ni Edison. Ginoo, Lawrence, dapat, pagkamali, Tingnan mo, ito ang orihinal na kopya ng The Landscape ni Jin Pak Eli. Aking, binili ito ng manugang ng 10 milyong dolyar sa isang auction. Pagkatapos silipin ang painting, iniluwa ito ni Christopher. Ito ay isang peking painting. Mayroong ilang mga peking kopya ng mga sining ni Jin Pak Eli na nakatago sa peking. Perkado ka makailan. Ang mga ito ay lahat ng murang peke na nakaprint ng digital. Ito ay isa sa kanila, ito. Nagkakahalaga ng higit sa isang daang dolyar. Ano? isang daang dolyar. Nagulat ang lahat. Si Claire, na nahihirapang huminga dahil sa pagkabalisa, ay agad na nagtanong, Mr. Lawrence, pagkatapos, magkano ang halaga ng orihinal na kopyang ito? Till then, hanggang sa muling kabanata, dito sa ating channel.